Hey Malos! Welcome back to Karenliz TV, and for today's video, I'm going to try and test this product. And actually, ayun, I'll be honest with you guys, this is another intro. Hindi talaga ito yung intro ko for this video. So, ganito mangyayari guys. Uulitin ko yung intro ko from the review kasi gumamit ako ng ibang mic, yung bago kong bili na parang, ano ba tawag? Yung kinakabit, yung clip-on mic. And may static siya. So, later makita nyo sa video or maririnig nyo din sa video, sinasabi kong parang static noise niya. Kaya I have to do another intro kasi sayang naman, hindi ko naman siya pwedeng ulitin pa, ilagay uli sa buhok ko. And as you can see from the title and sa thumbnail, ang ni-review ko or ang ginamit kong product is the G-Skin Brazilian Blowout ICARE. So, bawas na siya guys, hanggang dito lang siguro. Hindi ko siya naubos. And nabili ko to sa Shopee for 130 pesos kasi naka-discount ako sa voucher and sa Shopee Pay. Pero ang SRP niya ay 150 pesos. So, nakasave ako ng 20 pesos kahit papano. Alam niyo naman, Brazilian Blowout, it is not equal sa rebond. So, iba to. Ang claims niya ay soothes and eliminate frizz, adds incredible shine, reduces daily styling time, improves overall health of hair. Meron din siyang 100 ml. Ito isang bote na to. Kung gagamit kayo nito, make sure na mag-hair strand test muna kayo kung okay ba sa buhok nyo. So, it will take a day or 2 days kasi usually 48 hours kung hindi mapuputol ang buhok nyo. Kasi this one will depend sa hair texture. Ito yung process niya. Shampoo your hair twice, then rinse thoroughly. So, wag ka magko-conditioner. Kahit naman sa other hair treatments, bago nila lalagyan, they make sure na shampoo, no conditioner. Kasi pag conditioner, dudulas yung gamot. And then, next is dry it. Remove excess moisture using towel, then blow dry hair. So, you need 2 hair tools, 1 blow dryer, and the second one is hair straightener. And kapag tuyo na siya, yung tuyong-tuyo na yung buhok mo, ilalagay mo na tong solution or itong product na to. Ayan, lightly the solution and comb it through hair. Working from the root to end, wait 30 minutes to 1 hour. So, ang sa akin, nasa buhok ko lang siya ng 1 hour. Siyang seal. Uy, mabango siya. Amoy strawberry pala siya. Ayan o, nakalagay dito strawberry. Mabango siya. Seriously. I'm not kidding. Pero alam mo yung mukhang madali lang naman siya i-apply. Ayan siya. So, seriously, hindi ko alam kung sa bangs ko, pero medyo maano siya sa mata. Pero mabango naman siya. May naluluha ako, oh. So, ingat na lang. Siyempre, keep, yun, diba? Ingatan nyo yung mata nyo kahit anong mga Ayan, naluluha ako. Hindi ko alam kung sa ilaw na rin o sa amoy. Pero mabango siya, eh. Basta huwag nyo na lang i-touch yung eyes nyo. Mahapdi sa mata. So, natapos ko na lagyan lahat, pero hindi ko pa rin siya naubos. Siguro may konti pa, kasi pangit din naman kung sobra-sobra. So, yun, medyo mahapdi lang siya ng konti sa mata. Yan, to be honest, ayan, parang gusto
gusto ko lang pumikit. After that, yung solution naman ay hindi mo babanlawan yung product. So, hayaan mo lang siya sa buhok mo, papatuyuin mo na naman ang blow dryer. Kasi syempre, once na nilagay mo yung product, parang basa na naman yung buhok mo to. So, blow dry mo. So, kailangan yung talagang parang tuyong-tuyo na naman yung buhok mo. So, it took me 30 minutes din to blow dry my hair. Kasi, iba yung basang buhok sa basa na buhok na may product. So, ang tagal kong binlow dry. Guys, ito ang napansin ko sa kanya. Akala ko nung una, or yung bagong lagay ko ay dahil nga, syempre, kakalagay ko lang. So, parang naluluha ako kanina and parang, pero parang sumasakit talaga yung mata ko or parang nahahapdian siya. And one more thing, alam mo yung parang kumatay yung lalamunan mo. Hindi ko alam kung anong dahilan at kung bakit ganon. At nakakatakot pa naman kung sumakit ang lalamunan mo ngayon dahil alam niya na because of the pandemic. Parang, ay, bakit ganun? Ba't may parang nangati siya. Alam mo yung ganong feeling. Pero, hindi na siya parang sore throat na ang sakit-sakit. Pero, yun, parang makati. Alam mo yung parang nag-dry yung lalamunan mo, ganon. So, umiinom ako ng water kanina pa. And after that, i-hair straightener mo na. So, para pumasok na talaga yung gamot sa mga buhok mo. Kasi, syempre, para inopen niya yung pores ng buhok mo. Tapos, i-straight mo para pumasok doon. So, ayun, medyo kinabahan ng lola nyo. Napamas tuloy ako kanina habang nagbo-blower ako. Kasi feel ko habang nagbo-blow dry ako, teka, tanggalin ko na muna. Feel ko habang nagbo-blow dry ako, parang yung alam mo yung aura, ano tawag dito? Yung aroma, hindi rin siya aroma. Yung parang, ano tawag dito? Yung amoy nung product, parang yun yung, alam mo, kumakati lalamunan ko. So, yeah, ayun lang ha. Mamaya, sasabihin ko sa inyo yung thoughts ko dito. Hayaan nyo muna ako maging ginipig ninyo para sa product na ito. After na ma-blow dry at tuyo na yung buhok, i-ready na ang plancha. Kailangan meron kang naka-ready pang plancha. And ang nakalagay dito na it will seal the product onto your hair. Flat iron from root to end. So, hanggang ngayon, ayan, parang maahapdi pa yung mata ko. Actually, kanina habang nagbo-blow dry ako, binuksan ko yung bintana para lumabas yung amoy. So, ganyan, ang liwanag kasi. So, ngayon, magtitiis muna tayo. Pero, ayun, basta. Mamaya, actually, may gusto na akong sabihin, pero tapusin na natin to para mawala na yung sakit sa mata. And that will seal talaga the product. And after that, after 3 days mo ililigo yung buhok mo. So, syempre kailangan talaga pumasok muna yung gamot. And then after 3 days, ayun. So, this is my hair after the 4th day. Actually, kahapon nagbanlaw na ako. And with conditioner lang. So, definitely naman, effective yung product. Talagang dumulas yung buhok ko, bumaksak. Although, hindi naman niya sinasabi na parang magiging straight yung hair mo kasi hindi naman siya rebond. It's a Brazilian blowout or parang hair treatment lang naman siya. So, ganyan. Bumaksak yung buhok ko. And then, wala nang tangles. And actually, napansin ko less din yung hair fall ko ngayon dahil nga wala na kasing mga tangled hair. Yun nga lang, I still not like the product although it is effective. Hindi ko pa rin siya nagustuhan because of the application. Hindi ko gusto yung ganun talaga. I've tried mga rebond, nag-bleach, and all. Pero walang ganong effect sa akin. And yun, naging scary lang talaga siya for me. Kahit na scary, tinuloy ko para lang makita nyo, para mapanood nyo. So, yeah, that's it. And then, ayan, mapapanood nyo na yung mga bad audio. Siguro napanood nyo na. Baka insert ko na rin siya. So, anyway, that's my review dito sa
G-Skin Brazilian Blowout ICARE. So, hope you learned something from this video. Thank you, Malos, for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment on this video, and I'll see you on the next one. Bye, Malos!